Hello guys! Welcome muli sa aking channel. Sa video ito, tuturuan ko kayo kung paano baklasin ang central console o central glove box ng Montero Sports para malinis nyo yung loob, kung mapalitan nyo yung shifter knob o yung slider nya. So kung may problema kayo sa mga parts na yon, ang video ito ay para sa inyo. Pero bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo kung kayo ay bago sa aking channel. Yung na di tayo magaling. Yung mga safe na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga... Okay guys, ito yung continuation ng ating pagbubukas o paglilinis ng central glove box. Nung unang video na napanood niyo last time, na na-adjust natin yung handbrake. Ngayon naman, tutuloy-tuloy na nating buksan hanggang dun sa shifter, no? Para linis natin yung loob. Okay? So, simulan na natin. Okay guys, ito yung mga tools na kailangan natin para mabuksan natin yung center glove box ng ating Montero Sports, no? Siyempre, depende sa inyong kotse, iba-iba ang mga kailangan ninyo, no? So, ang kailangan natin unang-una, 10mm socket na may socket wrench at extension bar. Kailangan din natin ng screwdriver, prying tools. Kailangan din natin ng panlinis, no, sa ating dashboard, yung plastic areas at leather. Ang brand na ito ay Microtex, pero kung may iba kayong brand, Armor All, pwede rin yun, ano? So depende sa inyo kung anong brand ang gagamitin niyo. Okay? So syempre, meron din tayong mga basahan panglinis mamaya. At kailangan din natin ng vacuum para panlinis dun sa loob ng ating glove box, ng center glove box. So yan lang ang kailangan natin para makapaglinis tayo ng ating center glove box. Okay? So simulan na natin. Para matanggal natin itong trim na ito para sa shifter natin, kailangan natin tanggalin itong dalawang bolts na ito. 10mm din yan. Ganun din yung dalawang push pin sa gilid. Okay? Okay guys, so lagay natin sa neutral itong shifter, no? On muna natin yung sasakyan. Huwag nyo i-start, no? On lang.
Pakan yung brake pedal, lagay sa neutral. Tapos, yan. So, kailangan natin tanggalin ito, itong nasa baba. Tapos, itong shifter knob. Yan. Kita nyo? Ganun lang siya, kadali. Tapos, mayroon lang screw dito. Tanggalin natin yung screw ano. Alright. So kung sira ang yung shifter knob, ganun lang magpalit. Okay? Ganun lang magtanggal ng shifter knob. Tapos suot nyo yung bago. So, ganun lang kasimple. Alright. Okay guys, ito yung loob ng ating center glove box, no? So makita nyo dito, hindi naman masyadong madumi. So vacuum na lang natin ito. Tapos ito yung loob ng shifter natin, no? So kadalasan ang nasisira sa Montero Sports, no, itong slider nya. Okay? So kung sira ang slider nyo, may bitak, ganito lang magpalit ng slider, no? Marami sa market mabibili na slider, no? So pagtanggal niyan, okay? So ganun lang siya. Okay? So kung sira ang slider nyo, ganun lang magpalit. Okay? So ito, pupunasan lang natin. Pupunasan lang natin ito. Ito, pupunasan lang din natin yung mga components na yan. Okay? So, simulan na natin maglinis. Guys, ito yung center glove box natin. Ito yung sa shifter. Ito naman yung sa glove box, no? So, ang itong lilinis natin dito ay ito, yung parang Armor All, no? Pero Microtex ito, itong product na ito. So, para sa mga trim talaga ito, sa mga leather. So, kasi itong ating armrest, leather yan, eh. So, pwede dito yan, pwede dito yan, pwede dito. Pero yung loob, yan, yung loob na yan, tsaka yung loob na ito, basang-basahan na lang ang ipanglilinis natin dyan. Okay, so ito Microtex din, no? So ito yung slider natin. Okay.
Okay guys, so linisin naman natin itong interior ng ating glove box, no? Sabi ko kanina, i-vacuum lang natin konti, tapos punasan lang natin ng basang-basahan yung shifter, no? Yung loob ng shifter, okay? So linisin natin. Okay guys, so i-assemble na ulit natin, ano? Tapos na tayo. So ganun lang maglinis ng interior ng inyong center glove box, no? Balik natin ang slider. Ibalik naman natin ngayon ang console ng ating shifter. Ngayon, buuin natin ang shifter knob. Ibalik ang dalawang screws. Shift muna natin sa park ang ating transmission para safe, ano? Ibalik natin yung dalawang bolts ng ating console ng shifter. Ibalik na natin ang center glove box. I-reconnect natin ang AUX port at ang ating 12 volt charger. And lastly, ang ating cup holder. Okay guys, ganun lang magbaklas ng center glove box ng Montero Sports, no? Kung ganito ang sasakyan ninyo, Gen 2 na Montero Sports, ganun na ganun ang pagbaklas ng center console, no? So pwede nyong linisin yung loob. Kung sira yung shift knob nyo, pwede nyo palitan yung shift knob ninyo at yung inyong slider, no? So kung natuto kayo sa video ito, pakisuyo naman na i-like ang video na ito at mag-subscribe din kayo sa aking channel. Pakihit din yung bell icon para notified kayo sa aking mga new videos. Maraming salamat guys sa uulitin.